May single para sa mga single ng OPM band nga Sala. Subong nga opisyal na nga gin-release ang High Tita sa tanang digital platforms. Dedicated din kuno sa mga tao nga ginapili kay sacrifice ang self para sa pamilya, bisan pa nga single sila kag wala sang love life. Wala raw masama sa buhay kung lamang ang kayod sa piling. Wala daw masama sa buhay kung lamang na kayod sa piling. Very happy si Sparkle artist Josh Ford na mag-upo sa nila kong stars sa Usaid Barias Bonggang 2.0 ngayon sa Subonga Weekend Series na ginabidahan ni Martin Del Rosario kag Dingdong Dantes. Sunod sa yapas, komportable siya sa rom-com. Ang love team ganagumpisa sa Voltes 5 Legacy at last nakita na liwat sa Asawa Ng Asawa Ko. Sa episode kagabi, ginako na ni Jeff na karakter ni Martin Del Rosario ang feelings kay Shira nga karakter ni Liezel Lopez.